Sinipot kanina kaso walang ano eh. Awang gumawa niya kanina oh. Tapos yung pangalawa, anin ko sana, hatakin ko sana eh. Tapos nawala na. Ah, meron nga. Sabi ko nga ba, sumipad yung kanina na yun eh. Saan? Sa sarap? Sarap? Ay ko na nga ba sinipad yun eh. Aray ko na kanina. Eh nas nung ano, kasi nawala na. Dito. Ay, wala na. Ay, pusang ka na nahuli. Kakabangos din tayo niyan. Aso pain ko ano, bulate. Bakit ito tabi ko tinapay? Maliit yung sumisibat. Nilulunok. Kunti lang ah. Tilapia agad oh. Dapat oh. Boss, taas mo nga boss. Taas mo nga.
Lapad no. Inuubos lang pain natin Pesa to, karating lang nakahuli na agad Lakas yan Wala man, laki Yun